Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. Sa araw na ito tayo ay gagawa ng beef salpicao. So, paano ito gawin? Tara na tunghayan natin. At para po sa ating complete ingredients, paki-check lang po ating description box.
Sana po ay nakatulong sa atin ang ating recipe sa araw na ito, ang Beef Salpicao. So kami po ang Kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you on our next video. Samahan nyo kami.